DJ Rocky's Secret Files. Sabi sa akin ng kaibigan ko, sinaksak ka sa tagiligiran hanggang sa napaupo ka, natumba, at nabagok ang ulo. Itago niyo na lang po ako sa pangalan na Mumu. At ito po ang kwento ko na nangyari sa totoong buhay. At gustong-gusto kong i-share sa inyong lahat. Isang gabi, pauwi ako galing sa Lakwatsa. Tumawid ako sa Espanya Boulevard. Nang makita ko ang isa sa mga kaibigan ko. Yung kaibigan ko, nagulat at parang natatakot nang makita ako. At ito yung pinag-usapan namin nang maisipan naming tumambay muna sa may Legarda para makapag-usap pa. Tanong niya sa akin, "Tol, ikaw ba talaga yan?" Sumagot ako ng, "Oo naman, ako to. Bakit ganyan yung tono mo? Nag-a-addict ka ba?" Tinanong niya ako, "Pero paano?" Sumagot ako ng, "Anong paano? Nababaliw ka na talaga." At sinagot niya ako ng, "Hindi ako nababaliw. Seryoso ako. Paano ka nakabalik?" Di sumakay ako ng jeep pa Quiapo, tapos bumaba ako sa Maseda. Tumawid. Sagot ko. At nagulat ako sa tanong niya na, "Patay ka na, di ba?" Di sumagot ako ng, "Patay? Sino nagsabi sa'yo niyan?" At sabi niya, "Nakita ko mismo." Sa isip-isip ko, nababaliw yata tong kaibigan ko. Sinagot ko siya ng, "Ay, hindi magandang biro yan, tol ha." At sinabi niya sa akin na hindi siya nagbibiro. Hanggang sa sinabi niya sa akin na, "Halika, may papakita ako sa'yo." Inaya niya ako na pumunta sa isang lugar. Pumunta kami sa Fajardo. Hanggang sa sinabi niya, "Dito, tol. Dito kita huling nakita." Di ako sumagot ng, "Oo, pumunta ako dito kasi may pinuntahan akong inuman nung isang araw." Di siya, sabi niya sa akin, "Hindi lang yun ang nangyari. Hindi mo ba naaalala? Diyan mismo may tinuro siyang pwesto." Ako naman sumagot ng, "Oh, anong meron dyan?" Sagot niya, "Hindi mo ba talaga naaalala?" Hindi na ako nakapagpigil. Sinabi ko sa kanya na, "Teka nga, hindi talaga kita maintindihan eh. Ikwento mo nga sa akin lahat yung pinagsasasabi mo." Seryoso yung mukha niya. At sinabi niya sa akin na
Diyan, tol. Diyan. Diyan kita nakitang humandusay at namatay. Noong gabi na naglalakad ka dito, may lalaking sumusunod sa likod mo. Sinaksak ka niya sa tagiliran at napaupo ka sa sakit. Hindi mo na nagawang lingunin pa siya kasi natumba ka na. At nabagok ang ulo mo sa bangketa. Hindi mo ba talaga natatandaan yung nangyari? Sumagot ako ng wala akong matandaan na may nangyaring ganyan at hindi pa ako patay. At sabi niya, nasa kabilang kalsada lang ako nung gabing yun. Nakita kita ng 2 mata ko. Nakita ko yung nangyari sa'yo. Patawid ako sa'yo para tulungan ka pero lumingon uli yung lalaking sumaksak sa'yo. At nakita ako. Natakot ako na baka gawin din niya sa akin yung ginawa niya sa'yo. Kaya bago pa man siya bumalik sa direksyon natin, tumakbo na ako palayo. Hindi ako masyadong makahinga nun. Sinabi ko na lang na, seryoso ka ba talaga sa sinasabi mo? At sumagot siya ng, oo. Pasensya na tol at hindi kita natulungan. Natakot lang din ako. Alam mo naman kung anong lagay ng pamilya namin. Ako lang ang inaasahan nila. Pasensya na. Naduwag ako. At sabi ko, pero 'di ba, ang mga multo dapat hindi na nakakahawak sa mga bagay-bagay. At sumagot siya ng, alam mo, may mga espiritu na sa sobrang lakas ng presensya, kayang humawak at magpagalaw ng kung ano-ano. Siguro, ganun ka na din, kasi hindi mo pa alam na namatay ka na. At sumagot naman ako ng, kung totoo man niyang sinasabi mo, bakit hindi alam ng magulang ko? At sumagot siya sa akin ng, kung ikaw nga, hindi mo alam yung nangyari sa'yo, sila pa kaya? Hindi ko rin alam yung eksaktong dahilan dyan. Napaisip ako, kaya sabi ko sa kanya, tatanungin ko sila para makumpirma. Sige na, mauna na ako at gumagabi na. Hanggang sa bigla niyang sinabi na, Teka lang. Huwag mo muna sabihin sa kanila. Magkunwari ka muna na ikaw nga talaga yan. Pasayahin mo muna sila at unti-unti kang magpaalam. May sakit sa puso ang nanay mo. Hindi niya kakayanin kung biglaan niyang malalaman. Napaisip ako. Kaya ang sabi ko na lang, sige na tol, alis na ako. Salamat sa impormasyon. Naglalakad na ako pauwi sa amin. At nagpapaulit-ulit sa isip ko yung mga sinabi sa akin ng kaibigan ko. Hindi ako makatulog dahil sa mga narinig ko sa kanya. Hindi ko alam kung totoo o hindi. Pero parang naniniwala din ako sa kanya kasi kilala ko siya. May third eye siya. Oo. May third eye siya simula pa nung bata pa siya. Magkasama kami mag-ghost hunting dati sa Magsaysay. At magaling talaga siya. So, napag-isipan ko na ilihim muna ang tungkol dito sa mga magulang ko. Kasi tama siya. May sakit ang nanay ko. At hindi niya kakayanin kung bigla niyang malalamang patay na nga ako. Kaya naman lumipas ang 1 linggo.
Nagkukunwari ako na ako nga to. At buhay pa talaga ako. Kinabukasan, pinuntahan ako ng kaibigan kong may third eye. At niyaya niya akong maglakad-lakad. May sasabihin daw siya sa akin. Pumayag naman ako. Kinumusta niya ako. Sabi ko, eto ayos lang. Parang walang nagbago sa pamilya ko. Pati na sa mga araw-araw na ginagawa ko. Kaso, hindi talaga ako makatulog sa gabi. Dahil sa pag-iisip na patay na ako. At niloloko ko na lang ang pamilya ko. Tinanong niya ako, kaya mo pa ba? At sumagot ako ng, oo. Kaso nagigilty ako, tol eh. At siya rin biglang sumagot, ako din, tol, nagigilty. Napaisip ako, kaya nagtanong ako, saan? Sa mga sinabi ko sa'yo, sabi niya. Ako naman, sumagot ako ng, wala yun, tol. At least sinabi mo sa akin yung totoo. Kahit na alam mo na magiging mahirap para sa akin. And then, bigla niyang nasabi, hindi yun, tol eh. Eh ano, sabi ko. Hanggang sa, di na siya nakapagpigil, sinabi niya na, pasensya na, tol. Pero hindi totoo lahat ng sinabi ko sa'yo. Ako, napatanong na, ha? Sumagot siya ng, hindi totoong patay ka na. Hindi totoong patay ka na. Wala lang akong magawa nung gabing yun. Ngayon, nagigilty talaga ako kasi naniwala ka talaga. Sorry, tol. At dahil dyan, nadiskubre ko na sobrang tanga ko pala. Ang tanga-tanga ko talaga para maniwala sa ganun-ganun lang. Ngayon, natatawa na lang din ako sa sarili ko kapag naaalala ko yung nangyaring yun. Isang linggo ko ding inakalang patay na talaga ako. Dahil sa kaibigan kong ungas. Ngayon magkaibigan pa rin kami. At mas lalong tumibay pa yung pagkakaibigan namin. Dahil sa pangtitrip niya sa akin. The end.